Narito ang mga tampok na balita dito sa Pampanga. Kapitolyo at Santa Ana Local Government Unit nakiramay sa pamilya ng nasawing OFW sa South Korea. Maraming matutulungan yung sa job fair, kagaya ng San Miguel at saka yung local na pamahalaan natin. 2,860 job vacancies tampok sa job fair ng Kapitolyo at San Miguel Corporation. Kapitolyo tumugon sa dasal ng ina matapos ang 7 taong paghihintay para sa heart surgery ng anak. Na pinapayagan ang mga schools na mag-implement ng 100% flexible learning this semester until this summer. Kapitolyo kaagapay ng CHED sa flexible learning para guminhawa ang kalagayan ng mga Kapampangan students. Transport Group na Manibela nagpatupad ng 3 araw na tigil pasada. Mga Noranyan sa Pampanga sama-samang ginunita ang babang luksa ni Nora Honor. Pampanga, Allison Haplin. At Pampanga pasok sa top 6 ng Miss Universe Philippines 2026 National Costume Competition. Lahat yan, tunghayan sa Balita Pampanga. Maya Bayaldo, Pampanga. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang Balita Pampanga. Naghahatid sa inyo ng mga napapanahong impormasyon at maiinit na balita. Balita Pampanga. Sa detalye ng ating mga balita, personal na nakiramay si Governor Lilia Nanay Pineda kasama ang Santa Ana LGU sa pamilya ng nasawing OFW sa South Korea. Napaluha sa lungkot at pagluluksa si Jamaica habang kalong ang 4 na taong gulang niyang anak. Matapos ang 19 na araw, naiuwi na ang labi ng kanyang yumaong kinakasama na si Jerry Kranz mula sa South Korea. Ang binubuo nilang pangarap noon ay tila gumuho sa pagkawala ng ulirang OFW. Personal na kinumusta ni Governor Lilia Nanay Pineda kasama si Santa Ana Mayor Dinan Labong ang pamilya ng pumanaw na OFW sa South Korea. Pero okay na kayo po na ma'am. At least alata mo pong ginastos. May gaya. Binigyan ni na Gov Nanay at Mayor Labong ng tulong pinansyal at ayudang bigas ang mga kaanak ni Pangilinan at ipinagdasal ang kanyang kaluluwa. Labis ang pasasalamat ng mga kapamilya ni Pangilinan kay Gov Nanay sa agarang aksyon at pakikipag-ugnayan sa Department of Migrant Workers o DFW upang maiuwi ng ligtas ang katawan ng OFW. Nakiisa rin sa pakikiramay ang mga department head ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga at mga kawani ng lokal na pamahalaan ng Santa Ana. Sa mabilis na aksyon ng pamahalaan, naipadama ang malasakit, walang naiiwang Kapampangan, lalo na ang mga naulilang pamilya. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton. Ito naman, halos 3,000 job opportunities ang tampok sa Mega Job Fair ng Kapitolyo at ng San Miguel Corporation.
Maraming job seekers ang dumagsa sa Brenziguao Convention Center upang samantalahin ang libo-libong oportunidad sa isang mega job fair na inorganisa ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga, katuwang ang San Miguel Corporation. Layunin ng inisyatibong ito na mapalapit sa mga Kapampangan ang available na trabaho sa pamamagitan ng direktang ugnayan sa mga employer. Pinangunahan ng pagbubukas ni na Attorney Mikey Rosales ng San Miguel Corporation kasama ang Department of Labor and Employment at Pampanga Peso Office. Kabilang sa mga aplikanteng dumalo ang 23 years old na fresh graduate at board passer na si Engineer John Malyari. Ayon sa kanya, malaking tulong ang job fair sa pagpapadali ng job search at pagtitipid sa gastusin. Important po since ngayon pong panahon ang hirap po maghanap ng trabaho, and since nilalapag na po sa amin yung opportunity, very helpful po sa amin bilang fresh graduate makahanap ng trabaho. Usually sa online po ako naghahanap and nag-try po sa malalapit po na establishment sa amin, and usually po hindi po sila hiring, kaya hirap din po maghanap ng opening po ng mga trabaho. Tsaka magastos din po yung commute po, tapos di pa po sure na matatanggap po sa apply. Dumalo rin sa job fair ang 49 years old na dating OFW na si Richard Bamba, na nawalan ng trabaho noong 2018 sa Doha, Qatar at pansamantalang nagnegosyo para sa kanyang pamilya. Ngayong taon, muli niya raw susubukan ang paghanap ng mas matatag na hanap buhay. Malaking tulong po, madam, especially sa mga ganitong event, maraming openings, maraming matutulungan yung sa job fair, kagaya ng San Miguel at saka yung local na pamahalaan natin. Kasi kapag nagkaroon kami ng chance na makapagtrabaho, hindi lang kami yung matutulungan, pati na rin yung mga anak namin. Sa kabuuan, umabot sa 2,860 job vacancies mula sa 16 na employers ang inalok sa 753 na aplikante. Kabilang sa mga posisyong bukas, ang senior engineer, site engineer, HR assistant, mechanic, trailer driver, IT technician at iba pa. And Dole is more than glad to know that one of the major agenda of the provincial government of Pampanga administration is to promote employment and give livelihood to Pampangueños. Its employment policy direction is so much aligned with the Philippine Labor and Employment Plan, which focuses on the goal to expand access to employment and work opportunities through the creation of robust, dynamic economic base. Ayon pa sa Dole Pampanga, patunay ang job fair na ito na patuloy ang matibay na pagtutulungan ng pamahalaan at pribadong sektor upang makapaghatid ng mas maraming oportunidad na trabaho. Binigyan din ng pamahalang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Liliana Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda na sa pamamagitan ng ganitong mga programa at pakikipag-partner sa mga pampubliko at pribadong kumpanya, masisiguro na bawat Kapampangan ay magkakaroon ng pagkakataon sa matatag at disenteng hanap buhay. Para sa Balita Pampanga, Luis Rotao. Tumugon naman ang Kapitolyo sa dasal ng isang ina matapos ang 7 taong paghihintay para sa heart surgery ng anak. Sunod-sunod ang pagtulo ng luha ni Aling Maria Paz, isang BHW mula Santo Tomas. Hindi dahil sa pangamba, kundi dahil sa tuwa at pasasalamat. Sa kabila ng kanyang walang sawang paglilingkod sa komunidad, tila dininig rin ng may kapal ang 7 taon niyang panalangin, ang mapaopera sa puso, ang bunsong anak na si Noel.
18 taong gulang ang kanyang anak, ngunit matagal nang pasa ng sakit. Na-diagnose siya sa murang edad na 11 taong gulang pa lamang. Mula noon, naging bahagi na ng kanilang buhay ang paghihintay. Pila sa ospital, pag-asang sana'y dumating ang araw ng operasyon. Ngunit habang lumilipas ang panahon, lalong nanghina ang katawan ng bata. Napilitan nitong tumigil sa pag-aaral at unti-unting napalitan ng takot ang kanyang pag-asa. Hanggang sa isang araw, nagpasya si Aling Maria Paz na kumatok sa Kapitolyo, bitbit ang huling pag-asa ng isang ina. At doon, hindi siya nabigo. Sa loob lamang ng ilang araw, nitong nakaraang Marso, agad na naisagawa ang matagal nang hinihintay na operasyon. Mahigit 1 milyong piso ang kabuuang gastusin. Ngunit sa tulong ng pamahalaang panlalawigan at mga katuwang na ahensya, tuluyang naibsan ang bigat na matagal nilang pinasan. Ngayon, muli silang nagbalik sa Kapitolyo. Hindi na dala ang lungkot, kundi ang magandang balita. Ang dating nanghihinang bata, ngayon muling sumigla. Nakakatayo na, nakakalakad, at unti-unti nang binubuo ang pangarap na minsang naudlot. Hindi na magtatagal, muli na siyang babalik sa paaralan. Dala ang bagong lakas at pag-asa. Hindi lamang sila ang kwento ng pag-asa. Sa bawat Lunes, milyong-milyong piso ang inilalaan ng pamahalaang panlalawigan upang makatulong sa mga Kapampangan na may karamdaman. Sa ilalim ng malasakit ng pamumuno ni Governor Lilia Nanay Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda, patuloy ang panawagan. Huwag matakot magpatingin. Huwag ipagpaliban ang kalusugan sa pamamagitan ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program. Libre ang konsultasyon, gamot at maging ang operasyon. Serbisyong tunay na sumasalamin sa malasakit at pagmamahal sa bawat kabalet. Walang dapat ipangamba, walang dapat ipag-alala. Dahil sa oras ng pangangailangan, ang Kapitolyo sasagot at sasalo sa'yo. Kagapay naman ng SHED ang Kapitolyo para sa flexible learning para guminhawa ang mga Kapampangan students. Sa gitna ng pandaigdigang krisis sa enerhiya na nakaapekto sa supply ng kuryente, idineklara ang Executive Order No. 110 Series of 2026 o ang State of National Energy Emergency. Bilang tugon, ipinatupad ng Commission on Higher Education or CHED ang flexible learning upang matiyak ang tuloy-tuloy na edukasyon. Last Thursday, yung aming pong chairperson na interview po siya
at nabanggit po niya yung 100% online flexible learning. This is in response dun sa tinatawag nating EO 110 series of 2026 declaring a state of national energy emergency. So ito po yung naging tugon ng Commission on Higher Education na pinapayagan ang mga schools na mag-implement ng 100% flexible learning this semester until this summer. However po, yung mga schools who will be involved in this, kailangan po inform din kami sa CHED at para mapag-usapan namin yung kanilang readiness in the implementation of this 100% flexible learning. Buong suporta ang pinapahayag ng pamahalang palalawigan ng Pampanga sa hakbang na ito, kung saan personal na nakipagpulong ang mga kinatawan ng CHED Region 3 kay Governor Lilia Nanay Pineda upang talakayin ang implementasyon ng flexible learning sa lalawigan. Flexible learning po, ito yung tinatawag nating modality na wherein learning will be conducted online. This second semester until summer, ang implementation ng 100% flexible learning. However, for the first SEM 2026-2027, maghihintay po tayo ng ating possible advisory. Baka kasi mag-iba na ang sitwasyon natin. Upang maibsan ang hamon sa mga Kapampangan students, pinag-aaralan ngayon ng Kapitolyo ang mga konkretong suporta tulad ng pagbibigay ng internet load sa mga piling indigent students para sa tuloy-tuloy na online access. Tinitingnan din ng libreng sakay, katuwang ang mga LGU para sa mga estudyante at guro na kailangan mag-report on-site. Patuloy ang koordinasyon ng Kapitolyo sa mga ahensya ng gobyerno upang matiyak ang maayos na implementasyon ng flexible learning. We appreciate that na ginagawa ng ating provincial government assisting our students who are still on-site na malaki ang naitutulong sa mga libreng sakay. Para hindi na lang po ang mga estudyante natin mabilad sa ilalim ng araw, abang nakapila, naghahanap ng masasakyan. Kaya nga po, isa ito sa naisip ng CHED na implement yung 100% flexible learning. Sa kabila ng krisis, nananatiling prioridad ng pamahalang panlalawigan na pag-aanin ang pasanin ng mga mag-aaral at tiyaking hindi mapuputol ang kanilang pag-aaral. Para sa Balita Pampanga, Patricia Cabungkal. Transport Group ng Manibela nagpatupad na 3 araw na tigil pasada. Idinaos ang 3 araw na tigil pasada ng grupong Manibela mula April 15 hanggang 17 bunsod ng patuloy na pagtaas ng presyo ng diesel na umaabot na sa humigit kumulang 130 pesos kada litro. Giit ng mga driver, kinakailangan marinig ng pamahalaan ang kanilang panawagan na maibsan ang mataas na presyo ng krudo na labis na nagpapabigat sa kanilang araw-araw na pamamasada. Sa kasalukuyang sitwasyon, halos wala nang naiuwing kita ang maraming tsuper, lalo na ang mga namamasada sa boundary system. Dagdag pa rito, wala rin silang maasahang dagdag pasahe dahil walang aprobadong fare hike, kaya napipilitan silang akuin ang bigat ng gastos. Bagamat may ilang pasahero ang kusang nagdadagdag ng bayad, hindi ito sapat upang matugunan ang patuloy na pagkalugi. Samantala, pinag-aaralan ng pamahalang panlalawigan ng Pampanga ang mga konkretong hakbang upang makatulong sa mga apektadong tsuper, habang pinapagaan din ang epekto ng tigil pasada sa mga commuter. Kabilang dito ang pakikipag-ugnayan sa mga LGUs sa lalawigan at iba't ibang ahensya para sa libreng sakay at iba pang alternatibong transportasyon. Hinihikayat naman ng publiko na magplano ng kanilang biyahe at samantalahin ang mga inisyatibong ito habang nagpapatuloy ang transport strike. Para sa Balita Pampanga, Ivy Christine. Mga Duranians naman dito sa Pampanga, sama-samang ginunita ang babang luksa ni Nora Honor. Ikaw ang superstar, ang star ng buhay ko. Sa isang tahimik ngunit makabuluhang pagtitipon sa Barangay Santa Filomena sa Guagua, Pampanga, muling nabuhay ang alaala
ng superstar na si Nora Aunor sa puso ng kanyang mga tapat na tagahanga. Ginunita ng mga solid Noranians ang Lukas Paldas o Babang Luksa, isang tradisyong Pilipino na hudyat ng pagtatapos ng panahon ng pagdadalamhati. Eksaktong 1 taon matapos ang pagpanaw ng kanilang iniidolo noong April 16, 2025. Sa halip na lungkot, kapansin-pansin ang init ng samahan habang nagsasalo-salo ang magkakapitbahay sa mga inihandang pagkain. Para sa kanila, ang pagtitipon ay hindi lamang pag-alala, kundi isang pagdiriwang ng buhay at pamana ni Ate Guy na patuloy nilang pinahahalagahan. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagtipon ng grupo. Matatanda ang nagdaos din sila ng mga pagtitipon noong pasyam at ika-40 days ng kanyang pagpanaw, mga sandaling lalo pang nagpatibay sa kanilang samahan bilang isang komunidad ng mga tagahanga. Sa bawat kwento, halakhak at simpleng pagsasalo, malinaw na ang pagmamahal kay Nora Aunor ay hindi natatapos sa kanyang pagpanaw. Sa Barangay Santa Filomena, nananatiling buhay ang kanyang alaala, hindi lamang bilang isang superstar, kundi bilang bahagi ng kanilang pang-araw-araw na buhay. Eto naman mga kabalen, nakakabilib po ang pambato ng Pampanga dahil pasok ito sa top 6 ng Miss Universe Philippines 2026 National Costume Competition. Pampanga, Allison Haplin. Pasok ang Pampanga sa top 6 ng Miss Universe Philippines National Costume Competition 2026. Suot ang gown na hangot sa libat o fluvial parade ni Apong Iro. Patunay sa talento at bayanihan ng mga Kapampangan creatives. Inirampa ito ng MUPH Pampanga Bet na si Allison Hetland noong April 16 na agad umani ng papuri dahil sa malikhaing disenyo at malalim na kultural na pinaghuhugutan. Isa sa malikhaing kabale na nanguna sa pagdisenyo ng NatCos ni Allison, si Sai Macapagal ng Candaba. We decided na gamitin ang iconic fluvial parade ni Apong Iro. Talagang tulungan kami ng ating mga kabalen para suportahan ang ating kandidata. Tampok ang bangkang kahalintulad ng pagoda ni Apong Iro habang ang palda ay umaagos na parang tubig ng Pampanga River. Pinatingkad pa ito ng mga detalyeng hango sa Giant Lantern Festival na lalong nagbigay buhay sa kasuotan. Sobrang saya namin. Sulit yung pagod ng mga angels ko at ang Team Pampanga dahil kasama tayo sa top 6. Para sa inyo to, Pampanga. Salamat! Higit sa lahat, ang gown ay simbolo ng sama-samang lakas ng mga Kapampangan na nagpapamalas ng sining, pananampalataya at bayanihan na nagniningning sa pambansang entablado. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glotton. Manatiling nakantabay sa Facebook page ng Pampanga PIO para sa iba pang impormasyon at balita dito sa Pampanga. Napapanahong impormasyon, balansing mga balita, tunay na mga pangyayari inyong natunghayan dito sa Balita Pampanga. Ako po, si Grace Sirutang, Pampanga. Kaluguran na ka.